Seven aspect. Seven aspects of management. Management. Okay, seven. Hindi mo pa matakbo pag kulang ng 5, kulang ng 3, kulang ng 2 yan. Kailangan kompleto yung 7. Pag hindi mo na-implementar yung 7 dito, hindi ito tatakbo. Okay? Okay, so ano ang number 1 na kailangan natin? Yan. Number 1, kailangan natin, ano? Ating... Kanina yung kapital. Kapital. Kung wala kang kapital, pwede ba tumakbo ito? Pwede. Pwede. Paano mo papatakbo kung wala kang kapital? Not in money, but in goods. Not in money, pero na kay mga collateral, mga yuta. Dalawa yan. Dalawa. Goods o collateral. Money, kapital. Money. Letter B, Second hand. personality mo. What is your capital? Personality. Okay? Pwedeng wala kang kapital, pwedeng may kapital. Tatakbo yan. Dito, sa parte ito ng kapital. Kasi kung wala kang kapital, marunong ka. Professional ka. Marunong ka magsalita. So, anong kapital doon? Your capital are connections. Connection mo, may connection ka. Kapital mo yan. Dahil kung nagbebenta ka, makukuha mo yung kapital na yung isa customer dahil sa kaibigan mo siya, connection, politician, tatakbo yan. Pero tayo money. Kung may pera naman, lalagay mo dyan. So ngayon, may kapital na tayo. Ito naman ang ating kapital, di ba? Ito naman ang ating ibebenta, di ba? Ibebenta natin sa 101. Ito ang mga tao. Ayan, ayan. So, yung kapital natin dito, nasa 101. Sa lahat, di ba? So, tatakbuhin natin itong 101 ngayon. So, once you introduce the capital, marami ang mga connection, professional mo, your personality. Hindi po pwedeng magbebenta ka nitong malaking 101, tapos ngayon, ang baho-baho ng t-shirt mo, ang baho-baho ng sapatos mo, tapos bebentahan mo, milyon ang pag-uusapan. Kailangan meron kang personality. So, yun ang number 1 na kapital dito sa walang pera. Yung front. Connections at saka yung knowledge mo, paano. So how are you going to sell this? Meron tinatawag na sa kapital, if you use the personality, ang gagawin mo ay pag-aralan mo ito. Number 1, how to approach a customer. Yan. Number 2, huwag yung pag-approach mo. Pag bebenta ka, halimbawa, bebenta mo itong ating company, hindi dapat yung sa 101, dito ka sumama ka sa akin, maraming pera. Hindi gano'n. Approach ka. Morning meter ba? Mr. De La Cruz, I'm doing some special work which requires speaking to you. Can I come in? Can I talk to you for a few minutes? Ano pa yan? Yan, okay. Huwag ka munang pupunta dyan. Dito muna. Ano yung tawag doon? Amenities. Ano ibig sabihin ng amenities? Upo ka muna. Kasi meron akong naging experience na pagdating ko sa customer, napasok na ako. Sige, alas 6 pa ng mga ka, pinantayan ko talaga. Pagpasok ko sa loob, sinalubong ko naman ako. Ay, salamat, Mr. Bilipanto, makakautang na rin ako sa'yo. Alam mo ang gawa doon? Ay, nagkamali ako, sa kabila pala ako pupunta. So, mamaya, balikan ko na kayo, Do not waste your time. Do not waste your time talking to a customer. That is a problem. Walang ka number. Pagpunta mo dito, ay, may utong na mabuti. Unong kasi, Nagkamali ako, pupunta ako sa kabila. Pero iikot na alis ka na. Don't go there and go back because alam na, mangungutang mo lang pera. Kung ang ibebenta mo ay produkto. Pero kung hindi produkto at pera, pag-usapan, ganun din. Baka meron siyang problemang malaki.
Huwag mo nang kagambalain siya sa ibang araw na lang. Okay? Then, number 3 is presentation. Yan. Punta tayo ng presentation. Pero sa pagpunta mo ng presentation, pupunta pa tayo sa closing, May closing pa dito. Alam mo, presentation. Paano mo ipipresent, 101? Yan, yun. So, kailangan mag-create ka ng idea, Bisaya, English, or ano, na ipipresent mo ang isang produkto. Kasi maraming produkto, napakadami. Maaaring bebenta mo, produkto na, refrigerator, appliances, pero ito, hindi man, kaya ibebenta natin, company man. So, ano ibebenta mo? Ang dami. Hindi lang refrigerator, hindi lang kotse o ano. Maaaring lupa, maaaring rice field, maaaring production. Okay? So, ngayon na may kapital na, ano ang next? Ano may kapital? Bago tayo, babalikan natin ito mamaya. Okay? Good management. So, anong kailangan mo sa good management? Number 1, kailangan may tao ka. Busy ka ngayon. Nandiyan yung pera, naghihintay. Meron kang customer, anong gagawin mo? You sit down. Sit down muna kang istorya. Kamusta naman yung aking inaanak? Kamusta ba yung papa mo? Para mawala siya sa mga objective na hindi natin alam. Huwag ang objective, hindi bibili. Huwag mo nang tagalan ng buong pag-staydahan. Minsan binigyan ako ng ice cream. Hanggang sa bandang muli, nakumpisi ko rin siya makapresent ako kasi kung walang presentation, hindi niya malalaman yung 101 na maraming pera. So kailangan may presentation. Hindi maraming pera din. Hindi naman natin doon. Yun part ng presentation. Yes. Pero, hindi pa natin makuklose. Wala pa tayo sa closing. Hindi natin makuklose ang tao doon. Motivation lang yun. Natawag doon sa ating ginawa. Yes. Na i-inform natin ang lahat ng mga tao na meron ditong opportunity para kayo mabuhay, para kayo bigyan ng Panginoon ng ganito habang buwan na grasya, galing sa Ginoo. Mahirap i-prove yung galing sa Ginoo, pero sabihin mo na rin yun sapagkat yun ay isa sa mga requirements natin sapagkat tayo naghahanap buhay, dala ang management ng Panginoon sa atin. Okay? So, good management. Kailangan good management. Kailangan gagawa ka ng amenities. Meron kang konting amenities, konting istorya para sa anak mo. Para malaman mo kung may problema ang pamilya o wala. Collecting data. You're collecting data. Yeah, kukolekta ka ng data. Tumama pala siya sana. Nalaman mo, tumama. Hindi kita iiwanan dito. Pag-uwi ko, nalala na kita. Okay, so good management. Kailangan ang accountant. At dito, number 2, dito sa evaluator.